Okay, this time, mara sa ito na alas 4:14 na, mamati na sa unang pagambahon ni kagrupong Agustin Brindia sang Bakay Housing. Ay ang unang pagambahon, siyang kumusta ka? Of course, si Idol GC Marty ang gitarist. Mamakay na kay kagrupong Victory Year mo nalipat ko mag-acknowledge na. Okay, sa unang pagambahon, ang kumusta ka? Plapakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Salamat ako, sir. Salamat gid sa support nga binigay nga ginatag sa amon ni Bicoy Donoso the fourth sa antique printing shop. Okay. Larawan Antique. Lawaan. Damo gid lang salamat sang imo reform nga nami sa amon tanawon. Kumusta ka aking mahal? Sana'y nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Nakakaraos din. Malalim na itong gabi. Malamig ang simoy ng hangin. Kung mayayakap lamang kita, lamig ay di madarama. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka. Mahal, kumusta ka? Kumusta ka aking mahal? Sana'y nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Nakakaraos din. Panaginip ko'y lagi ikaw, sinta. Kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka. Mahal, kumusta ka? Malayo pang itong gabi. Malamig ang simoy ng hangin. Kung mayayakap lamang kita, lamig ay di madarama. Kumusta ka aking mahal? Thank you. Number one hit music station.
Short FM. Okay, salamat gid kagrupong Agustin Brindia sang Bakay Housing. Okay, sa iyang unang pagambahon ang kumusta ka? Okay, para gid sa mga bago nakilita, no?